Ala, ala, ala. Oh, hey, ala. Nakman nagtunggal taon kakabsat. Nagbirok ti libre nga masidan. Adayo ti pagnan tayo. Sa bagay adayo pa'y ano mapangka Manila. So makita yung dagiti pagpagnan tayo. Panagkagapas ano idi paila ko ma tatangamin panagre-repair kakabsat awan tiggapasin sa bali nga talaga ti panawon ng kakabsat good di pa lang iti papanak jay nga banda dayta no makita yu dayta bantay nga dayta dayta kita igit ti wide dayta hingga na jay baba so ti balay tay laeng dito lang nga partning ay ti turod na to nga banda ay mo ti sentro ti barangay mi nagajay balbalay di jay basta nang law dayta ta ganad ta kan damot sityo na sityo malabag ta masibisibilisay pa lang apay sityo ang namin nga baranggayan tinagilyan kung kumuno kasano tapay kumata damalang nga libre nga sidaan parang may galis na parang may alumot na mabaling ka magpakuyaks hey kakigalgalis dahito yung man ti pangpadasak babati balanot ito balanot kami dito kung nga balanot gana dyan parang dada ka rito igat gamin tagdaw ng kastigal sa apon ti igat na gitaw pigido kami na pagdiyan tayo ko kasi maray din Tudang mata, dumagsadag na si Dawi na ito, parang makalat tayo. Tulurang at tatay damdamang. Bigat. Bigat gaya. Apa? Bigat sa tabsak. Tugtugan dalangan sayang dahil jay padapit kumatatay nga ang kunaala bigat siguro yan uro ditay udang bakit tayo maring para beraber ay kigidwa ito berok yung tipis to basta ti langan to lubog pala ti waig dito nga ta, bandaran ta pagkirigat natin agbirok libre nga sila pagkirigat ka mas muna ito may kumapay natin naulit mo amin may sabay na naalat tayo ako, hindi ka lang sama ito. Dalam mo dati.
Nih, may kemarin ini nak di bawah. Apa? Awan tipe pistuan kita itu. Aduh, dari tar-tarade kan dari panagtunggal tau tayo. Ito. Nabalik ka kabsat ipasyar kay latan. Pasyar tayo dito papanakaw. Jay, pwede nagkapuan tayo. Jay. Hindi balay mi. No, dalayos na. Lagi ito. Alis to lang malayos dito. Nagdaw di kalkalapaw dari daw. May pagkumaday ini. Nih, madami dari punti. Binong. Taba ba? Ayos ko dito. Nih. Nih, medyo nasimpa ka rin kay kakabsat. Kita dito pag naanti danom no aglayos nih. Ito, nasimpa ka rin nga banda. Udah ijay ko man eh. Bala sujay bangin. May ito kumakalayan eh. Ijay ko ma. Mga po, handay mo makapandiyay. Pag-asok sa kada ito. Nagsimpahan dito eh. Manulat eh. Pag ginanti lamas. Talaga da kakabsat. Ito, padasok kada rin eh. Hey, kape. Hey, kape nih. Kape kakabsat. Start lang ana. Dumawi pa nih. Igalan na nih. Ala, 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 ala. Kanan na mo nih. Ala. Ala. Siladan. Apa? Nih. Higat ko basay. Ay, tepay mo ng isay. Sayang. Oh. Hey. Alah. Oh, eksakto ka kabsat. Eksakto ka pa nih. Eksakto na ikat. Sayang na yan. Pagdawi daw, raya ba magbababaw kumingkit. Dada ka rito. Umpay tilapia nga nala tayo. Uray mo ilang marisayan ta higatan. Sumagpat damit tayo. Kaya dari kay apan nga damurdong na. Oh, tilapi. Wakas sa
wakas nakakuha rin. Higat ba eh? Higat na yung sa kita ako na eh. Pau nilagyan kinan na eh. Sayang na Gio. Takal na yan. Bunog. Bunog mo yun. Ito. Higat na lakitan. Silap. Ay, silap. Ngal. Ngal tamag. Basik. Pas pasarak kita nyukot sa bali dahil ta nakuha ni. Nasagod na lang. Bunog. Sayang. So, dati naala tayo kabsat na eh. Kapi. Damay sa kapi. Dito. Gunay-gunay pa lang na yun. Dito eh. Dito na eh. Oh. Oh. Ada upat sa nga igat manin. Upat. Bunog. Dapat yung humabhabol sa ni. Diya lang kakabsat. Di parang tunggal tao kit anos lang tano kunak nga delivery nga masida. Ito lang nga parte talaga nga nagalak ni. Daman libre nga sida tayon. Okay.